Kailangan ko na tong i-harvest, guys. Ito, marami na rin. Oh, wala, ang laki. Ang laki-laki. Patay, kunin na natin to. Oh, ang laki, oh. Meron tayong ay, strawberry. Come here. Sobrang rude lang ng pagkasabi niya. Good morning, Philippines! Good morning, everything. So, ngayon, guys, ngayong araw, ang gagawin po natin is ito, mamaya, I don't know, I will transfer this sa sa pot. Masaya naman siya dito, pero may na-notice ako dito, guys. Hindi lumalaki yung mga dahon. I mean, yung mga bagong tubo, ito namatay. And then, hindi siya lumalaki ng katulad nito, or ito sila. So, yun yung na-notice ko. So, parang wala silang nakuha masyadong nutrients sa tubig. Okay, so kasi wala akong, yung parang kakainin nila, parang maging okay sila. Parang tao lang, di ba? Yun. So, I think, ilagay ko sila sa, sana hindi talaga ito mamatay, transfer tayo. Pero, bibili ako ng malaking lalagyan nito. Hindi yung, meron pa naman ako, pero hindi yung sobrang yung maliit kasi yung roots na ano ko nakita ko, sobrang taas na siya. So, kailangan siyang mataas yung lalagyan ng bulaklak paso. So, yun. I-transfer ko siya sa lupa kasi parang hindi talaga siya masaya. So, yun lang yung na-notice ko, guys. And then, ngayon, ang gagawin po natin is yung lubi na nabili ko para gawin natin coconut oil. Andito siya. Ito, kasi parang nasira na yung iba. Nagtubig na siya. Look, oh. It's watering talaga, ay. Anuhin ko na yun ngayong araw talaga. Kasi parang ano na. So, kuha lang tayo ng lalagyan. So, wala na siyang tubig, which is okay lang naman siya sa akin na walang tubig. Oops, yung light. Yan. Okay lang naman siya na walang tubig sa akin, guys. Dahil, ang anuhin ko lang naman is yung coconut niya, yung laman niya, di ba? Yung coconut niya. So, ngayon, i-open natin siya, guys. Hanap tayo ng malalaking sundang. Asan yung sundang ko? Ay, no, meron akong malaking sundang dito. Yung pang-biak ito. Ito, meron tayo dito. Diyan kayo, ha? So, yun. Biakin natin siya. Para sana hindi ito nasira. Sira na talaga yung iba. Hugasan na lang natin sila, guys. Amoy lubi talaga, eh. Wala akong pang ano, guys. Hindi ko sana ito gagawin. Kaso naawa talaga ako sa bata, guys. Yung bata na maliit. Yung last baby nila. Oh my God. Oh my goodness. Yeah, this is bad. Tapon na natin yan. Nag-oil na siya, guys. Which is good sana kung ano ko siya. Ito, I don't know if sira na ba ito. So, ito, i-try natin. Pa siya. Kulang ito ba? So, sana, ito walang tubig. Walang tubig. So, meron. Sana may kulturan ako, eh. 4 na lang. Ito walang tubig. Oh, may bula. Shit. Oh my God. Ang strong naman ito.
This is very strong. Oh my goodness. Look. Parang parang aso, guys. Oh my God. Paano ito? Yung ganito ba? Yung parang oval, oblong na ano? Mahirap siyang biyakin. Ito lang. Okay lang, look. Wait. Look, oh. Kupras. Yan, kupras na siya. So, biakin ko to. Kaya pala tumutunog. Dry na pala siya. Ito, kupras. Madali lang itong mag-uwil kupras. I-ano ko to, i-shred. Shred. So, yun siya guys. Look, maliit na bula. Ay, nakakaloka naman itik. Wala, ang daming tubig. So, yun. Unang bula. So, ngayon, itayo. Itong hummingbird ba, palagi silang nag-aaway, naghahabulan kung sinong unang andun. Ano ka talaga, mag-aaway pa. Dalawa yung bird feeder dyan. So ngayon guys, let's kudkod. Okay, kudkod tayo. Saan hanapin natin yung kudkod? So let's try. Oh my God, nakakapagod ito guys ba. Ganito tayo. Good. Manonood lang ako ng YouTube. Host of the Candace Owens Show, Candace. Your reaction to this? I thought I had seen it. Hi guys, tapos na po akong nag-live sa sa Facebook. Ang sarap mag-live sa Facebook. So, ang gagawin ko po is ganito. Kudkod pa more. Kulay. Ay. Kami. Balik tayo guys, nagpahinga lang ako ng konti. So, ang gagawin ko po is ganito siya kasi yun yung instruction guys. Yung instruction is grabe. Maglagay kuha tayo ng measuring cup. So, maglagay tayo dito. Asan yung dalawang aso ko? So, ito na yung nagawa natin sa 4 lang. Kasi 4 lang yung na sira kasi yung isa. So, yun, 4. So, ang gagawin natin is, grabe, napagod ako sa kakudkod guys, grabe. So, ito siya. I think hindi natin damihan kung bakit hindi natin pwedeng damihan. Kasi, i-blender po ito sa frutas. Hindi po ito para sa ito. So, sabi pa, lagyan daw ng half cup na tubig. Half cup na tubig. So, I think sobrang dami lang itong half cup na tubig. Yun, I think marami lang yung half cup, so konti lang yun. Kasi ayaw kong mas matubig siya. Kunin, sa final na po ito, makukuha man din yung tubig. So ngayon, ang gagawin ko is, ito yung mahirap sa itong blender na to kasi ano siya eh. Ganito kasi yung instruction guys. And ang ginawa ng babae, ang ginawa po niya is meron tayo ditong ito. Pang ano ko talaga ito. Table na ano man ito kay Bianan. So, and then, pugtaan siya. Asan si na Roxy? Next to, get back to reality.
yung coconut milk. So, yan siya. Ipakita ko nga sa inyo. Meron na siyang oil na nakalabas. Look. Diba yung nakita niyo na buo-buo? Oil na yan. Kasi yung iba is talagang old na. So, ngayon, ilagay ko yan sa refrigerator. Lagyan natin ng plato. Tabon. Mga 2 o'clock bukas, gawin na natin siyang oil. So, hopefully, may maraming oil kasi pag kunti lang I'm not sure kung ituloy ko to. Pero, let's see. I-try natin bukas. Come on, let's go. Okay, let's go. Nag-una na si Misty. Nag-una na. Oh, come on. I have to bring that downstairs. Come on. Hindi ko pa ito nadala kay sister-in-law. Sabi pa niya, next year ko na daw ito itanim. Kaloka talaga. Hello. Kailangan ba ito ng tubig? Tignan natin. Uy. Ang daming bunga na. Oh, marami. Marami pa doon sa kabila. Okay. And, bakit ang daming sagbot tumutubo? Ang daming tumutubo eh. Grabe. Kunin natin guys. Kasi, okay, yung atsal natin, may nag-start na yung atsal guys. Ito na yung update. Yung sili, oh. May bunga na rin. Ay, ang daming talong. Ito din yung talong natin dito, be. Kailangan ko na tong i-harvest, guys. Kasi tumigas, look. Daming bunga, oh. Look, maraming bunga. Look. Saka, dito din, oh. Look, maraming bunga. You guys coming here? Come. Oh, may bunga na. Look. May bunga na sila. Nag-start ng magbunga. Look, meron ng mga bunga. Oh. Dami na. Maliliit pa. Dito, Ito, marami na rin. Oh, hula, ang laki. Ang laki-laki. Patay, kunin na natin to. Oh. Ang laki, oh. Saka ito, oh. Ang laki, oh. Oh my goodness. Okay, kunin natin, guys. Kunin natin. Look. Grabe, ang laki. Kaka-harvest ko lang the other day. Look. Kaka-harvest ko lang. Ngayon, meron na naman. Look. Marami pa. Marami pang bunga. Marami pang bunga. May tao pala doon, giahak ko eh. Tingnan mo guys. Yung butterfly hindi makalabas. Look. Come on. You can go out. Look, yung nakalabas din. Ang daming bunga kasi. Meron tayong strawberry. Look. Dalawang strawberry. Kinain man. I have 3 strawberries. Look, I have 3. You want some? Do you want some? Look. Do you want? Do you want? Do you want some? Strawberries. Do you want? Do you want? Do you? How about you? How about you? Come on. Come here. Come here. Don't do
Do you want sandwiches? Come here. Come here. Roxy, do you want some? Come here. Come here. You have a weird action. What are you doing? Come here. Give it. Come. Come here. Eat this. Come. Come. Come on. What's wrong? It's not poisonous. Tignan nyo to. Anyari? It's not poisonous. Come on, baby. Come on. Come on. Ayaw? You don't like it? What's wrong with this? What is wrong with this? There's nothing wrong with this. There's nothing wrong. Oh, look, strawberries. Nom nom na. Nom nom. Nom nom na, baby na. Juice. What's wrong? What's wrong? What is wrong with this? Come on. Naman na. Don't be acting up. Naman na. Oh my God. Nam naman na. Nam. Nam naman na. Okay, look at Mama Rox. Tamis siya guys, pero takot akong kumain. Iwan ko. Dahil sa dami kong nakikita sa YouTube na sa Facebook little video of fruits, especially strawberry, broccoli. Di ba may parang butas na maliliit yung strawberry? May mga kakunting mga uod na hindi natin nakikita na pumapasok. So para akong natakot ako. So yun guys, nakapag-harvest tayo ng zucchini. Parang walang katapusang zucchini harvest tayo. Diba? Kaloka. At saka, ang dami pang bunga doon. Yung zucchini. Ang bilis talaga. So, it's really enjoyable, guys. Sobrang saya kapag mag-harvest. At saka, ang daming magtubig ako mamaya. The next day. Hi, guys. Nakalimutan ko, guys. It's 3 o'clock na ng hapon. Nakalimutan ko na meron pala ako yung gata na lubi. So, sa tingin ko, parang mali. So, tignan natin kung makagawa tayo ng oil, okay? Let's see kung makagawa tayo ng oil. So, ito na yung resulta. So, yan. So, mga non-stick ito. Tefal. Ito yung instruction sa pero parang mali ito. Parang mas marami yung tubig kaysa sa oil. So, meron siyang namuo sa ibabaw, di ba? So, yun yung kunin daw. So, mas marami pala itong tubig kaysa sa oil. Look. So, itry pa rin natin. Parang fail ito ba? Sus, napagod ako nito. Pero parang fail man. Ito lang yan siya. Kunin ko lang yung, guys. May tubig dito kasi ibabaw. Pero parang may sa ilalim Ilagay natin ito. Yan. So, tinapon ko yung tubig na hindi namumuong. And then, hindi ko siya minimix. So, meron siyang parang puti pa rin bagata sa ilalim. So, ito lang to siya, guys. So, medium heat lang yung natin. Look. Medium. Asan yung medium? So, yan. Hopefully, hopefully, meron tayong konting oil na makuha. Pero, hindi natin alam, di ba? Hindi ko alam. So, yun. Meron pala akong sasabihin sa inyo, guys. Na-open ko to sa live ko. I-share ko lang po ito, ha. Nung pumunta kami kay Mira, yung sa i-share ko lang ito, ha. Kasi, parang, hindi ako affected. Pero, i-share ko lang ito sa inyo. So, umatin kami ni Lloydie sa party. May tao doon na nakilala ko few times, nagkita doon, punta sa bahay nila, gano'n, nakita nyo na rin yun siya. Matagal na yung vlog na yan, mga 2 years ago.
2 years ago or yeah, 2 years ago. Pinuntahan niya ako, the first thing, hindi ko kami, ang una niyang sinabi sa akin, ang taba mo na. Yun, ang taba mo na. So, yun siya. Naano lang ako, na-shock ko ba? Kasi kahit dito, wala akong naririnig na ganun. I mean, tayong Pinoy, mahilig naman tayong maganon, diba? Uy, ang taba mo na, iba naman yun, diba? And then, mapifeel mo yung ibang klaseng magsasabing, ang taba mo na. And then, may kasunod pang ibang-iba, mga pinagsasabi. Yun lang. Sobrang rude lang ng pagkasabi niya. Parang, hey, hindi nga tayo nag-high hello. And then, yung sabi mo first is, ang taba mo na. Yun ba? Yung mga ganong ano. So, parang, sabi ko, sa isip ko, alam ko namang tumaba ako, pero ang sabi ko sa kanya, ang response ko sa kanya is ano, maganda yung mas mataba. Sabi ko, mas maganda yung tono ko ba, parang, na-shock ako ba? Mas maganda yung sa taba. Walang diet-diet, sabi ko. Yun lang yung sabi ko, walang diet-diet. Yun lang. So, yun lang. I-share ko lang, di ba? May mga taong ganun ba? Yung makikita mo sa ugali nila, sa mga ano nila, kahit may mga pinag-aralan, kahit may mga natapos, yung personality nila is trash pa rin. Yun yung ano. Naisip ko, sabi pa ni Tami, dapat sinabihan mo na, I'm just trying to catch up with you. So, parang paano ba? Kasi sabi niya, so let's go. See something that, shocking too. I'm just trying to catch up with you. Para naman siyang payat na ang taba din, tumaba din, lumaking yan. So, hopefully, itong ginawa natin is mag-ano siya. Yung mga namumuo-muo, magla-light brown yan. So, magre-release ng oil yan. So, pabayaan lang natin siya dyan. Yun, sana marami tayong makuhang oil, diba? So, kapag mawala na yung tubig talaga, yun, oil na yung lahat natira. Oh, may oil na lumabas, guys. Look, Well, understandable naman na maliit lang, konti lang kasi yung lube. So, pero may oil siya. So lumalabas talaga siya. Nag-oil talaga siya, oh. Nag-oil talaga siya, guys. At sobrang bango. Grabe. Ang bango. So, ngayon, i-drain lang natin siya dyan. Pabayaan lang natin. Meron siyang konting container dyan. Ang bango niya! Guys, comment down below, guys. Kasi parang naaamoy ko siya sa something na luto, eh. Ito siya. Pero, guys, i-comment nyo, guys, kung ano yun siya. And, basta ang bango. So, pabayaan ko lang siya dyan na magde-drain. Meron tayong konting container sa baba. Look. Ito na yung oil, guys. Look, sobrang kaunti lang yung oil na nagawa natin. Look. Pero, guys, honest to goodness, guys, ang bango niya, napagod ako sa kakudkod. Pero ito lang yung oil na nakuha ko sa kudkod natin. Pero I think ibigay ko to kay Melanie kahit konti lang. Ibigay ko yan sa kanya. Yung oil ng coconut, guys, ang bango. So, tinatransfer ko siya dito sa itong container na to. Ito lang yung nagawa ko, guys. So, ito yung kanina. Kinuha ko yung oil. And, inano ko siya sa... Maganda pala ito sa mga scar, guys. Ang dami ko namang scarring. Naalala ko to ba? Ito yung mga pang-ano noon sa bukirin. Oil gamit. Pwede po ito hindi ilagay sa refrigerator daw. Nag-research ako kasi basta naka-sealed lang siya. Look, naka-sealed naman siya. Mag-last ito ng 1 year. Pero for sure, ilang days lang ito gamitin. Look, konti lang pala. Yan. Ibigay ko to sa kanya. Dapat hindi ko yan kalimutan. Diba? So, yan.